Ang baong kaibigan ni Bagwis, si Pagaspas. Hello, Kambi! Kambi! Mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Kinatayan natin siya ng manok. Papakain natin siya mga kasinag. Ilinagay ko muna dito sa kulungan ko gawa ng papataba-tabain natin mga kasinag. Kasi payat na payat siya. Kinukulang yata sa pagkain itong mga kasinag at gawa ng parang hindi rin naasikasong masyado. Ngayon, kinatayan ko siya ng manok. Bukas, subukan natin kumakako tayo ng isda. Ayun ang ipakain natin. Ngayon mga kasinag, palibas at kararating ko lang. Naghuli ako ng manok mga kasinag at itong ipapakain natin sa kanya. Kaya ngayon mga kasinag, bahugin natin siya. Kinatay na natin. Dito ko muna siya inilagay. Pansamantala na tumaba-taba siya. Ayan, dyan ko muna siya inilagay mga kasinag. Pag mataba-taba na siya at medyo malakas-lakas na, at alpasan na ulit natin siya mga kasinag. Payat kasi siya mga kasinag, patabain muna natin. Ayun mga kasinag, iniwan ko muna at nilagyan ko ng pagkain dun. Baka maalangan kasi siya eh. Kaya dun muna siya. Ito naman pala yung ating mga alagang kalapate. At ikukulong na natin yung kalapate na ito mga kasinag. Pag malakas na yun si alaga natin. Ayan. Hi ka Chloe. Ayun mga kasinag, sobra talaga akong natutuwa. At kahit pa paano mga kasinag, medyo nabawas-bawasan yung lungkot ko kay Bagwis. Simula yun dumating yan mga kasinag. Kaya salamat talaga. Ilang araw lang yung mga kasinag na pakainin ko doon. At pag tuwaba-taba na yun, nakarecover na siya. At okay na yung kanyang pangatawan. Kasi nahawakan ko talaga siya mga kasinag payat. Pag mataba-taba na siya mga kasinag, alpasan ulit natin siya. Kagaya ni Bagwis, para maging malaya na siya mga kasinag. At kung gusto mo niyang pumunta kung saan saan, pwede na. Sige nga, shoot mo nga kung matibay na. Ay, sablay, mahina pa. Ayun ba, tibay na talaga, nakashoot na. Anak mong lalaki mga kasinag, si Falcon. Tapos si Nadnad. Naglalaro sila. Ito naman si Mrs. Ang sexy kong asawa. Ayan. Hello. Anong ginagawa mo? Tapos yung alaga nating kambing nandito pala. Ito, si Kambi. Hello Kambi. Kambi. Ano? Ipasan natin para makakain. May magbabahog na rin tayo ng baboy. Sige na, kain Kambi. Kumain dyan. Hindi ko pa nahahanapan ng partner ito mga kasinag. Kapos pa tayo ngayon eh. 3,000 lang naman ang kambing dito sa amin. Kaso ngayon medyo gipit pa tayo. Kaya hindi ko pa mahanapan ng partner ito para dumami na rin sana. Baka sa mga susunod mga kasinag, maano natin yan, mahanapan natin ng partner. Tingnan ko mga kasinag kung kumain na. Silipin ko. Iwan mo natin yan dyan. Pati si Mrs. iwan natin dun. Silipin natin kung kumain na yung ating alaga. Tingnan natin, tingnan. Yung pagkain halika, dali na. May diferensya ang paa mga kasinag. May diferensya yung kanyang paa. Kaya nahihirapan. Karne yan, karne. Subukan mo. Yan, kainin na yan, karne yan.
Tingnan natin mga kasinag kung kakainin niya. Sige na, kainin mo. Pasensya na kayo mga kasinag ha, kung medyo madilim na, hapon na kasi. Tapos ito pating kulungan na ito, pang kalapati ito. Kaya medyo madilim. Kalapati talaga ikukulong ko dito. Sa ngayon, siya muna inilagay ko. Sige na, kainin na yan. Kainin na yan. O ito pa, meron pa dito. Dalawang hita ng manok yun mga kasinag, fresh na fresh yan. Bagong huli, native na native. Sige na, kainin na muna yan. Sige na, kainin na yan. Sige na. Kinikilala mo ako? Ha? Sige na, kainin na yan. Yung hitsura niya mga kasinag parang si bagwis. Ang pinagkaiba lang nito kay bagwis mga kasinag, wala siyang balahibo sa paa. Tapos ano siya, white brown ang kulay. Si bagwis kasi mga kasinag, black white. Tapos yung buntot niya mga kasinag, pudpud na yung buntot niya. Gawa dun sa kulungan kasi na pinaglalagay niya, napakaliit. Saka walang wala siyang hapunan. Walang dapuan, kaya yung buntot niya mga kasinag, ukala mo siya, inakay. Yan, kakain na yata. Ayan. Diampot na yung isa Diampot na yung isang hita. Pero hindi pa niya kinakain. Ayun, yun. Ayan, very good. Kainin mo na yan, fresh na karne yan. Ha? Hanggang makarecover ka at tumaba-taba ka ha. Natalpasan na kita pag nakarecover at mataba-taba ka na. Kinukulang-kulang kasi sa pagkain mga kasinag. Kinukulang-kulang dun. Ayan, kumakain na. Ayan mga kasinag, kumain na si Pagaspas. Pagaspas na lang ang itatawag ko dito mga kasinag, gawa ng kanina nga, sige ang pagaspas niya. Kasi pakalagay kasi dyan mga kasinag sa loob, sige ang pagaspas niya. Yung parang pakiramdam niya ay nakalaya na siya, yung nasa maluang na lugar na siya. Doon kasi doon sa kulungan niya mga kasinag, tawag nito, napakaliit, hindi man lang siya makapagkampay ng pakpak, hindi man lang siya makapagpagaspas. O kaya ngayon naisip ko, pagaspas ang itawag natin sa kanya mga kasinag. Kaya ngayon papangalanan ko itong si Pagaspas. Ayun ang naisip kong pangalan at bagay naman sa kanya, para napakaganda pati pangalan, Pagaspas. Ang baong kaibigan ni bagwis, si Pagaspas. Ayan mga kasinag, kumakain. Ayun, sa taas, hawak na yung isang hita ng manok. Ganyan palang ulo niyan, Tumataas pala ang mga balahibo sa ulo niyan mga kasinag, Kakaiba pala niyan. Parang si bagwis din. Ayan, kumakain na, kung makikita niyo, kumakain na. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. Nagulat ako dun. Gawa ng medyo nababawas-bawasan ang aking kalungkutan. Kasi nandito si Pagaspas. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.